Sound 1, 2, 3, sound check. Okay ba yung audio natin? Okay. Rents, sound check, sound check. Test mic 1, 2, 3, sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound check, test mic 1, 2, 3. Sound check, test mic 1, 2, 3, sound check. Test mic 1, 2, 3, sound check. Okay na yung audio natin, mga netizen, mga followers. Okay. Sige, maraming salamat. Hi, good morning po. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Hintayin lang natin yung 10:15 bago ho tayo opisyal na magsimula para kasabay ho ng mga manonood sa telebisyon. Dahil mapapanood din ho tayo sa Signal Channel 115, nationwide ho yan mga kabalen. Eto ho, may mga komento, bigyang daan natin itong mga nagko-comments, ano? Ayan. Itong ating mga interns sa CLTV 36, ayan, shout out daw sa inyo, sabi ni Daniel, ayan, no? Opo, pagkarami-raming, ang saya-saya ngayon sa opisina dahil marami hong interns, ano, at yung energy ng mga bagets. Ang dami na palang mga bagong uso ngayon. Pag nakakausap ko yung mga interns, nare-realize ko, ang tanda-tanda ko na. Kasi yung mga references ko, hindi nila alam. Hindi nila alam yung teleseryeng Mula sa Puso ni Claudine Barreto. Oo, di ba? Yung ganun yung mga references ko pag nag-uusap kami. Tapos, so hindi namin alam. O, di ba? Hindi nila alam. Kasi matagal na ho yun. Eto ho, meron ho tayong question. Sige po. Isang magandang umaga mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. At ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Hintayin lang natin itong go signal ni Maestro Renz bago tayo opisyal na magsimula at magtuloy-tuloy ho dito sa ating paghahatid ng makatotohanang balita at impormasyon. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Yan ho ang handog sa inyo ng CLTV 36 News. At syempre, konting kwentuhan. Importante yan. Okay, on air na po tayo. Live na din tayo sa telebisyon. Ulitin ko isang magandang umaga ho mga kabalen sa lahat ng mga nakatutok dito sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, ang inyong news streamer. News streamer syempre. Kung may mga game streamer, tayo ho, news streamer. Sinubukan ko rin namang mag-game stream Eto mga kabalen, napapanood tayo ngayon live na live, hindi lamang ho sa ating social media platforms, kundi maging sa telebisyon. Yan ho ang CLTV 36, napapanood ho sa telebisyon, malinaw na malinaw, Signal Channel 115, nationwide ho yan mga kabalen. At syempre, dito ho sa Central Luzon, sa ating 38 cable partners, at maging sa Free TV Channel 36, especially for those who are residing in the province of Pampanga. Napakalinaw ho niyan. At kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong digital TV o yung digital box, ngayon ay panahon, kabalen. Scan mo na yan. Punta ka lang sa auto search, channel scan at lalabas ang CLTV 36 para ma-enjoy nyo rin itong mga programa ng CLTV 36, mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Yan ho ang handog namin sa inyo mga kabalen. Sa loob ho ng 18 taon ay patuloy na ginagawa ng CLTV 36 News and buong pwersa ng CLTV 36 of course. Ito hong ganitong practice. At I'm sure naman, sasang-ayon naman siguro yung ating mga kababayan na nanonood at nakafollow dahil
Tayo meron tayong 1.5. More than 2 million pala kasi pinagsama combined followers, di ba? Siguro naman isang patunay ho at syempre kami ho'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtitiwala sa amin sa CLTV 36 sa loob ng 18 taon, mga kabalen. Opo. At syempre, actually magna 19 years na, oo. At syempre alam natin itong panahon ng eleksyon, panahon ng pagpili ng mga kandidato na ating ihahalal sa iba't ibang posisyon. Patuloy po ang CLTV 36 na makakasama ninyo, opo mga kabalen, sa pagsusuri upang sa gayon ay atin hong mapili yung pinakakarapat dapat ating mapili etong makatutuwang natin at mangunguna sa ating bayan para ho mga kabalen ay umahon tayo sa kahirapan at syempre maayos ho natin yung ating mga problemang panlipunan. Yan ho, wag ho tayong padadala sa mga pangalan na ating kilala na. Wag ho tayong padadala dahil napapanood natin siya sa telebisyon o sa social media. Wag ho tayong padadala sa mga matatamis na pangako. Please, mga kabalen. Yan ho, at katuwang ho ninyo ang CLTV 36 sa pagsusuri. Abangan ho ninyo yung ating mga programa. Makakasama natin, siyempre, walang iba. Binibining Sonia Soto, Golden Dove Awardee sa TV hosting, mga kabalen. Makakasama ho natin sa pagsusuri ng mga kandidato. Abangan ho ninyo ang programa ng CLTV 36 Plataforma. Walang halong pambobola, plataforma lang. Title pa lamang ho ng programa, malinaw ho na kung ano yung gusto nating iparating. We are not after the personalities, we are after the platforms, di ba? Plataforma lang, mga kabalen. Pag-usapan ho natin. At yan, tapatang paghaharap, abangan ho ninyo yung mga kandidato. Hindi lamang sa lokal, pati sa national level. Oo, syempre. Makakapanan po yan ng nag-iisang Sonia P. Soto, mga kabalen. At exciting ho yan dahil syempre, tutulungan ho tayo ni ating Son magsuri. Tutulungan tayong magtanong ng mga tanong na hindi kaya nating itanong harap-harapan sa mga nagnanais maluklok sa pwesto dito ho sa ating bayan. Ayan, mga kabalen. Di ba? Hat na hat si Kuyang Justin. Pagkabasa ko ng balita, syempre puro kampanya na sa national. Nagsisimula na ho yan. Talagang election season is on. Kaya naman, CLTV 36 Vote Watch. Tutukan nyo lang. Asahan po ninyo. Makakasama nyo kami sa pagbahatid ng balita. Ayan. Bago ho tayo magpatuloy sa traffic situation, ayan, bigyang daan muna natin ang ating question of the day. QOTD. Ano nga ba yung plano ninyo sa Valentine's Day? Ayan. Para naman medyo kumalma-kalma tayo. Medyo light naman bago tayo makarating dun sa mga mabibigat na balita. Simulan ho natin ang ating programa sa isang cute na topic. Ayan, isang malambing na topic. Ano nga bang plano nyo sa Valentine's Day? May plano nga ba kayo? Ayan. Mga nagko-komento, binalik sa akin ni Marlene yung tanong . Mamaya ako sasagutin yan. Marlene, sagot muna kayo. Ayan, mamaya sasagutin ko yan. Yung aking plano para bukas. Excited na nga ako . Sige ho mga kabalen, sa oras na ito, bigyang daan muna ho natin ang traffic monitoring via NLEX Corporation. Lakihan ko lang yung ating screen. Silipin ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng mga ng North Luzon Expressway. Dito ho tayo sa gawing itaas muna. Leftmost box, Balintawak Toll Plaza. Napakaluwag ho ng sitwasyon dyan. Same as sa Valenzuela Interchange, lalong-lalo na ho yung mga patungo sa norte, fast-moving. Pero yung southbound, mas makapal ho yung volume na masasakyan. Pero still,
tuloy-tuloy pa rin po ang andar ng mga biyahero dyan. Ito hong sa Mindanao Toll Plaza, mga kabalen, may pila ho ng sasakyan sa cash lane at doon sa ilang mga RFID lanes din, may konting build up. Pero hindi naman ho sobrang stop ball kung tawagin. Dito ho tayo sa gawing ibaba, leftmost may Kawayan Interchange, magkabilang linya, malawag ho ang sitwasyon. Though mas marami ho yung mga syempre approaching Metro Manila sa mga oras na ito, 10:23 ng umaga, February 13. Dito ho sa gitnang box, sa ilalim, Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya, malawag din ho ang sitwasyon. Same as with the traffic situation in the city of San Fernando, Pampanga area of the North Luzon Expressway. Yang real-time traffic situation yan, hatid yan sa atin ng NLEX Corporation live via NLEX Traffic Monitoring. Sige ho mga kabalen, sa oras na ito, alamin naman ho natin kung magiging maulan ba ang araw ng mga puso. Ayan. Ano nga bang mangyayari sa Valentine's Day? Uulanin ba? Mas giginawin ba ang mga malalamig ang araw ng puso? O mas mag-iinit ang ating pagdiriwang ng Valentine's Day? Alamin ho natin yan mula sa Weather Bureau, DOST, Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update sa araw ng Huwebes, February 13, 2025. Sa ngayon, meron tayong low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa layong 430 kilometers northwest ng Pag-asa Island. Mababa naman po yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo at wala rin direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Samantala, meron tayong tatlong weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa. Una na dito ang shear line. Kung makikita natin, tumaas yung axis ng ating shear line, which is yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Dahil po dito, yung northeast monsoon natin or yung hanging amihan ay humina at wala pong naging epekto sa anumang parte ng ating bansa. Sa ngayon, itong shear line po natin ay nakaka-apekto dito sa may extreme northern Luzon. Samantala, meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaka-apekto dito sa may Mindanao. Samantala, meron tayong easterlies din na nakaka-apekto naman dito sa may Metro Manila at malaking bahagi ng ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, kung makikita natin, makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng shear line dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan din natin makakaranas din ng mga pag-ulan dito sa may Bicol Region at Romblon, dulot naman ito ng easterlies. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan po natin maaliwalas na panahon naman ang ating aasahan, pero asahan din po natin magiging mainit at malinsangan ang ating tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po i-check ang Pag-asa social media pages para sa nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Lawag, 24 to 30 degrees Celsius. Asahan natin sa Tugigaraw ang 22 to 31 degrees Celsius. Baguio, 15 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, asahan natin 21 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Kumikita po natin yung kabuuan po ng Visayas po natin ay makakaranas sila ngayong araw na maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot ito ng easterlies. Samantala, inaasahan naman natin dito sa may Caraga, Davao Region, Camiguin, Misamis Oriental at Bukidnon, makakaranas din sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng Intertropical Convergence Zone. Para naman dito sa Palawan at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman po natin makakaranas tayo ng maaliwalas na panahon pero mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 30 degrees Celsius. For Tacloban, asahan natin ng 24 to 29 degrees Celsius. Cebu, 26 to 30 degrees Celsius. Para sa Cagayan de Oro, 25 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 30 degrees Celsius. Meron tayong tinaas na gale warning dito sa may Batanes. Kaya inaasahan po natin ang 2.8 to 4.5 meters po na alon. Pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin, lalo na po yung may mga sasakyang maliit pandagat na delikado po pumalaot para dito po sa coastal waters ng Batanes. Ang sunrise mamaya ay 6:21 a.m. at ang sunset mamaya ay 6 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ayan, maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Meron hong binabantayang low pressure area. Tutok lamang sa CLTV 36 kung ano yung magiging development dyan at kami po mag-update sa inyo from time to time. Eto mga kabalen, sa oras na ito, silipin naman natin ano yung latest available data mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaugnay ho ng foreign exchange ngayong araw ng Huwebes, February 13, 2025. February 12, itong ating available data from Bangko Sentral ng Pilipinas. Latest available data. Silipin ho natin mga kabalen. Ayan. Para ho sa mga nagtatanong magkano nga ba ang palitan ng piso kontra dolyar, 58 pesos 19 centavos ho yan. Sa mga sa mga tatanggap ng dollars na all. Okay? Japanese yen, 38 centavos. UK pound, 72 pesos 43 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 46 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 51 centavos. Dirham, yung mga nasa Dubai, 15 pesos 84 centavos. Euro, 60 pesos. Nagpiyok ko pa. 60 pesos, 29 centavos. Korean won, 0.4 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 96 centavos. Mga kabalen, yan ho ang latest mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan. Bigyang daan muna ho natin yung ating question of the day. Mga kabalen, makibahagi ho kayo sa discussion sa ating comment section. At mamaya babasahin natin. Okay? Eto. Ano ang plano mo para sa Valentine's Day? Ayan. Sige ho, at sa oras na ito, habang hinihintay natin yung ilang mga tropa nating sumagot dyan. Ayan, yung mga nanonood sa atin. Mga tropa. Eto, babalitaan ko muna kayo tungkol sa napipintong water supply interruption sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Eto ho, mga kabalen. Tubig please. Dito muna ho tayo sa bahagi ng Mabalacat City sa Mawake Road, Castro and Anunciacion Street. Alas 9 ho ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Bukas, February 14, ay mawawalan ho ng kuryente. Mawawalan ho ng tubig, Mawawalan ho ng tubig para magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Same schedule din ho ang water supply interruption sa may Mawake, Maragul, At dito naman sa Angeles City, alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga bukas o 4 a.m. Friday. Wala ring tubig sa Barangay Kapaya 1 and 2
para ho magbigay daan sa flushing activity ng prime water. Same situation din sa Barangay San Nicolas sa City of San Fernando, Pampanga. Ay, hindi, kanina pala to. Oo, tapos na pala to. Sorry. Opo, ito, hanggang dito lang tayo. Barangay Kapaya. Okay, Barangay Kapaya 1 and 2. Flushing activity, 10 p.m. hanggang 4 a.m. Ayan. So, paghandaan ho natin, mga kabalen. Sige, basahin ko lamang yung ilang mga komento. Ayan, shout out daw kay Ivan Matic. Happy birthday, our future criminology student. Ayan, happy birthday sa'yo, Ivan. Sabi ni Ira Nicole, Daddy Ivan, birthday po niya today. Shout out po. Ayan, daming bumabati kay Ivan Matic. Ha? Ivan, happy birthday sa'yo. Happy birthday. Ivan Matic, mula kay Ira Nicole. Ayan. Ulitin ko lang, shout out sa mga nag-OJT sa CLTV 36. Si Marlene, ano po ang balak nyo sa Valentine's Day? Mamaya ako sasagutin yan bago magtapos ang ating programa. Oo, di ba? Sige ho, tayo'y magpapatalastas muna sa telebisyon. Rans, sa atin hong pagbabalik, silipin pa natin yung ilang mga balita dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa ibang bahagi pa ng Central Luzon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Oho mga kabalen, sa oras na ito, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbabalita. Ano? Eto ho. Arestado ho sa magkahiwalay na operasyon ng Bureau of Immigration Intelligence Operatives ang isang Iranian at isang American national
Sinagawa ho ang operasyon sa Pampanga at sa Isabela. Inaresto ho ng mga otoridad ang 52 anyos na Iranian na nakilalang si Amir Hossein Moghadasi sa loob ho ng Clark Civil Aviation Complex, Clark Freeport Zone. Ayon ho yan mismo kay BI Commissioner Joey Anthony Viado. Nakatanggap umano ng reklamo ang BI laban ho kay Moghadasi na bagamat may valid working visa, sa ibang kumpanya ito nagtatrabaho maliban sa kanyang petitioner sa visa. At kalaunan ho ay nagsagawa ng monitoring ang mga otoridad at nakumpirma nilang totoo ngang nagtatrabaho ang Iranian sa Clark matapos magsara itong nauna niyang employer. Nailipat na ho sa pasilidad ng Bureau of Immigration sa loob ng Camp Bagong Diwa, Bigutan, Taguig ang Iranian national kasamang American national na nahuli po sa Isabela. Mahaharap pong dalawa sa deportation charges at mananatiling nasa kustodiya ng Bureau of Immigration hanggang makabalik ho sa kanilang mga bansa. Ayan mga kabalin. Nanonood si Kuyang Paulo G. Santos. Shoutout Kuyang Paulo G. Ayan. Kuyang Paulo, abangan ho natin yung mga kwento ni Kuyang Paulo G sa atin. Yung mga ordinaryong tao, mga kwento ng mga ordinaryong Kapampangan na pwede nating pagkuhanan ng inspirasyon. Ayan ho yung mga ihahatid sa atin ni Kuyang Paulo G. Ayan. At syempre yung mga marami. Abangan ho natin. Shoutout Paulo G. Santos. Eto ho mga kabalin, sa ibang balita naman ho tayo. Ito na nga yung sinasabi ko. Ayan na. Opo mga kabalen, mahigit sa kalahati ng mga party list group na tumatakbo ho para sa 2025 midterm elections ang hindi kumakatawan sa mga marginalized o mga mahihirap sa laylayan ng lipunan ayon po yan sa election watchdog na kontraya. Mula ho sa 156 groups, 55.13% o 86 ho sa mga ito ang umano'y may connection sa mga kilalang political clan sa bansa sa iba't ibang at sa mga malalaking negosyo. Ayan. Naku. Yan na nga bang sinasabi natin. Kaya nga ho itinatag itong party list para magrepresenta ng mga marginalized. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Hindi, tamaan. Tamaan, guilty. Oo, ayon mismo sa kontradaya, 55%, mahigit kalahati, hindi naman talaga pag-aari ng mga mahihirap o hindi naman para sa mga mahihirap o marginalized. Kung hindi, konektado rin sa mga political families, sa mga political dynasty. Ayaw pa natin tawaging dynasty. Dynasty naman talaga. Political dynasties, sa mga political families, di ba? At sa mga businesses. Ito ho ang sinabi ng kontradaya. Ayan, mga kabalin Hindi ho kay Kuyang Justin, nanggaling ho yan sa ginawang pag-aaral ng election watchdog na kontradaya. Sa mga party list yan, ito, doon sa 156, 86 sa mga ito ay may connection nga sa mga political clan ayon ho sa kontradaya. Ayon ho sa ginawa pa o batay pa sa ginawang monitoring ng grupo, natuklasan nila na 7 party list groups na nanguna sa pinakahuling survey ng Social Weather Station noong December at January ang konektado nga in fact sa mga political clans and big businesses. Kabilang dito ang 4Ps, ACT-CIS, Duterte Youth, Ako Bicol, FBJ, Bantay Bayanihan, Tinggog Sinirangan at TGP. Ilan din umano sa mga kandidatong party list group ay may kinalaman sa katiwalian gaya ho ng pork barrel, plunder at graft and corruption. Ayon pa sa kontradaya, mayroong ilang party list nominees na hindi nagbigay ng kanilang kompleto o detalyadong impormasyon noong magpasa ng kandidatura sa Commission on Elections. Inimok naman ho ng kontradaya ang publiko na siyasatin ng mabuti ang mga kumakandidato para ho sa 2025
midterm elections, maging sa party lista, para ho tayo ay hindi maloko. Ayan mga kabalen. Sinisikap naman po ang kunin ng CLTV 36 News ang panig nitong mga nabanggit na party list sa survey ho ng Kontradaya o ito mga kabalen, sa survey ho ng Social Weather Station. Ayan. At dito na rin sa pahayag siyempre ng Kontradaya. Yan ho ang latest update kaugnay ng pagbabantay sa eleksyon. Ito, may mga detalye. Halimbawa, party list nominee ng Tinggog Sinirangan, si Andrew Romualdez, anak ho ni House Speaker Martin Romualdez. Ayan. Direktor ng Bright Kindle, si Edvic Goya, party list representative, kapatid ho ni Councilor Ega Yap ng Quezon City at Eric Yap ng Benguet. So, ito ho yung mga na-flag na nandyan pa. Ito. So, ito ho yung sinasabi ng Kontradaya na sana huwag namang gamitin. Kasi yung iba nandyan na ho sa iba't ibang posisyon sa lokal na pamahalaan. Meron na rin sa Senado. So, para makahanap o magtatapos yung termino, bubuo ng party list. Yung iba, totoo naman na kumakatawan talaga sa mga marginalized. Kung hindi naman natin linalahat. Pero ito nga, gaya ho ng sinabi ng resulta ng pag-aaral ng election watchdog Kontradaya, 55% of them do not really represent the poorest of the poor. Yan ho ang problema, mga kabalen. Sige ho, tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita. Silipin natin yung ilan pang mga naging kaganapan dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Ito ho, next year yan ang po kinakamang lagyo. Patuloy mo po yung yung tiwala kaya kami. Asahan niyo po na mag-obrake kung masalesen. Marking kaya katamong balen. At yabi po din kaya yung panalangin na makakapagbalik na parang makakapag-obraka na po din takal na po may bintin na obra kaya katamong balen. Yan ho mga kabalen ang naging pahayag ni Mayor o suspended Mayor Jaime Jing Capil ng Porac, Pampanga sa isang press conference nito pong Miyerkules, February 12. Isinapubliko ho ng nasuspending alkalde ang umano'y kumpirmasyon ng Quad Committee ng House of Representatives na wala siyang kaugnayan sa illegal na operasyon ng Pogo sa kanilang bayan. Sa ginanap na press con, ipinakita ho ng alkalde ang certification na may petsang Feb 11 at pirmado ni Surigao del Norte 2nd Representative Robert Ace Barbers na siya pong lead chairman nito hong Quad Committee. At mababasa ho sa certification ang dahilan ng komite sa pag-absuelto kay Capil, gayon din yung iba pang opisyal at empleyado ng pamahalaang bayan ng Porac.
Ito ho, at patuloy naman hong inaabot ng CLTV 36 News ang tanggapan ng Quad Committee para din makausap sila o mahinga ng kanilang panig hinggil po dito dahil kahapon pinasa kami sa legal pero hindi kami sinasagot. Tumawag kami sa tanggapan ni Representative Ace Barbers pero pinasa ho sa legal tapos hindi rin ho sinagot. May mga ganito o hindi ma-contact. At tumawag kami sa Senate Legal Team, hindi po nila, Senate Legal Team, sorry, HOR Legal. So, mag-update din po kami once makuha namin yung panig ng Quadcom. Samantala, ayon naman ho kay Kapil, nasa poder ng Ombudsman ang kinakaharap niyang legal battle hinggil sa kasong administratibo. Base raw sa committee report, wala sa rekomendasyon ng Quadcom na kasuhan siya. Yan ho mga kabalen, ang latest dyan sa usapin ng suspension kay Mayor Kapil at yung naging issue ng Pogo sa Porac. Eto, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Eto. Opo, kinilala ho ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ito hong naging kontribusyon sa komunidad ni Apong Lilang. Opo, Apong Lilang, kabalen, Eufresia Imang Lilang D. Garbes. Ang founder po o co-founder ng Garbes Dison Supermarket. Opo. Bukod ho sa pagtatayo ng successful na negosyo, siya rin ho ay patuloy na nagbibigay o nagpapakita ng dedikasyon at pagiging matulungin sa mga iba't ibang henerasyon. Ayan. At dahil ho sa kanyang naging pagdiriwang ng kanyang 155th birthday, 105th birthday, ay kinilala ho ito ng Sangguniang Palalawigan sa isang resolusyon. Ayan. Opo. Yapuli lang po yung keng Garbes Dison. Yung anak po. Panekeken mag-grocery. Keng Garbes Dison Supermarket. Wow. Happy birthday, Yapuli lang. Yan ho. Isang icon na talaga dito sa ating syudad San Fernando, Pampanga. Mura. Mura dyan at reliable. Yung mga nagsasari-sari store, dyan dumidiretso. Garbes Dison, syempre. Oo. Trusted. Ika nga, Oo. Sige mga kabalen, silipin natin yung iba pang mga balita dito sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ano nga ba yung latest? Ano nga ba yung mga binantayan ng ating team? Ito, kahapon nagkaroon ng misa din. Dyan sa University of the Assumption na pinangunahan po walang iba ni Cardinal Abbo. Ito, pakita ko natin ng larawan. Atin din hong ipinalabas yan dito ho sa CLTV 36 kahapon live. Siyempre, maraming salamat sa mga kaibigan natin mula sa Regina para ho sa pagpapahintulot na maipalabas yung kanilang live video. Ayan. At syempre sa pamunuan na rin ng University of the Assumption, binigyan ho ng University Medal of Honor Lumen Humanitatis si Cardinal David. Dito po Miyerkules, February 12, iginawad ang karangalan sa mga piling o iginagawad ho ito sa mga piling mamamayang nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pananampalataya, sangkatauhan at lipunan na naayon kay Hesukristo na siyang liwanag ng mundo. Si Cardinal David po, o mas kilala bilang Apong Abbo, ang ikatlong recipient ng award, kasunod po ng namayapang presidente na si Corazon Aquino at Archbishop Emeritus ng San Fernando na si Apo Seto. Yan ho, mga kabalen.
Nagkaroon din ho ng press conference dito ho sa pagbisita ni Cardinal David sa University of the Assumption. Dumako naman ho tayo dito sa lalawigan ng Bataan. Ayan, kung saan kasalukuyang nagaganap itong Valentine's Day Fair. Ha? Tampok ho dito yung produkto ng mga MSME na inorganisa ho ng Provincial Cooperative Enterprise Development Office. Para ho sa mga naghahanap ng pwedeng iregalo ngayong araw ng mga puso, pwede hong bumisita dyan sa main entrance ng The Bunker Building. Simula ho, February 12 hanggang Feb 14. Uy, exciting. May pastillas, may kasoy. O, di ba? Ang sasarap. Araro. O, kape. Mga tinapay. Mani. O, mga bags. Mga tumblers, mga stickers, mga mag. Sabon. O, daming mabibili ha. Yan ang mga trade fair. Ito ho, igawang Bataan, no, mga kabalen. Ito yung mga Planet Herb. Ito ho, mga basil. O, para sa mga may magluto. O, merong may basil, parsley. May nakita ko, thyme. Ano pa ba? O, may kalamansi rin. O, may oregano. Aba? Yan ang masarap na garden. Ano yung meron kang edible garden? Makakapagtanim nga. O, ayan, sige. Mga kabalen, sa mga naghahanap ng plano, baka gusto pumunta ng Bataan. Yan ho ang latest, Ito, bago ho tayo magpaalam, bigyan natin ulit yung ating question of the day na hindi ko mahanap. Hindi, hanapin ko. Ito na. O, sabi ko sa inyo, ayan, ano nga ba ang plano ninyo para sa Valentine's Day? Ano nga ba ang mga komento? Wala na nag-comment eh. Tinatanong ako ni Marlene, may meeting kami bukas, Valentine's Day, at sa gabi ako ay magtatrabaho. Yan. Yon ang aking plano sa Valentine's Day. After ng meeting, umuwi ng maaga para hindi maipit sa traffic. Ayan. Yan ho ang aking plano sa Valentine's Day. So sa mga nagbabalak, yan sasamahan ho kayo ng CLTV 36 ha. Hindi sa date. Oo. Sasama tayo sa paghahatid ng impormasyon, para ho hindi sila ma-traffic. At saka siyempre, magkano nga ba impresyon ng mga bulaklak ngayon? Silipin po natin mamaya yan. Saan pwedeng bumili ng mga bulaklak? Yes. O, di ba? Maraming salamat sa inyong mga
tumutok dito ho sa ating programa. Kita-kita ho tayo bukas, araw ng mga puso, same time. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Mamaya magla-live tayo sa bentahan ng mga bulaklak. Abangan ho ninyo yung ating ibabalita. Muli, ako po ang lingkod, Justin Dizon. Maraming salamat. Mag-ingat ho tayo.